Ito, another question, no? So, anong gamit yung broker, sir? no So, tinatanong niya yung ginagamit kong broker, no? So, personally, uh, hindi ako nagsasuggest, no, ng ginagamit ko na broker. Wala akong dinadalang brand, no? So, kahit na itong ginagamit kong broker ngayon is more than 10 years ko na siyang ginagamit, hindi ko pa rin siya dinadala, hindi ko siya binabalandra sa page ko hindi hindi ako nagda ng any IB link no although meron akong personal na IB again alam niyo na kung para saan yung personal na yun no uh, hindi hindi ko siya dinadala as brand no uh, uh, one of the reason is uh kumbaga hindi ko hawak yung yung movement nung nung broker na yun kung anong magiging future uh, result results ng management doon, baka mamaya mag-segue ng, ng, alam nyo na, kung anong mga possible na pwede mangyari, tapos promote ako ng promote noon. Di ba? Tapos maraming, maraming nag-take ng, ng brokers na yun dahil sa akin. Tapos biglang nag-iba yung ihip ng broker na yun. E di madadali pa ako, madadamay pa ako. E at least, alam nyo naman, sa page ko, ah uh, marami akong brokers na, kumbaga, tinitira dyan, no? Uh, hindi ako takot mag-comment, mag-critics, no? Kasi uh, wala akong wala akong tinataas na na broker. Gets nyo? Parang masyadong bias kung halimbawa, tinitira ko tong broker broker na to, broker na to, broker na to, tapos ipopromote ko yung broker ko. Parang gets nyo guys, no? And then at the same time din, kahit yung sarili kong broker, no, kung halimbawa mag-iba siya ng ihip ng hangin, pwede ko rin siya tirahin, di ba? Hindi siya exempted, no? So, hindi ako nagpo-promote personally, no? So, gawin nyo na lang, uh, do your own diligence, ganap po yun ng broker, tingnan nyo yung mga, mga review, no? Ganap po yun ng community, tanongin nyo kung ano yung mga normal na ginagamit nila doon. And then, again, do your own diligence, no? So, as much as possible, tinuturuan ko kayo maging ano, uh, gawin niyo yung part niyo, no. Huwag kayong basta-basta lang madala dahil merong nagsuggest. Eto, makita niyo sa social media, dami nang nagse ng nagda-drop ng mga ano nila diyan, referral affili affiliation na link, no? So, ingat. Ingat no. Siguro meron akong tip na pwede yung tingnan, no. Uh, sa mga brokers. Uh, ako hindi ako fan ng any brokers, no. Sorry kung may sasagasaan. Personal personal ano ko lang to, personal perspective. Hindi ako fan ng any brokers na number one, merong sent account, no. Uh, majority kasi ng merong sent account na brokers is malalapad talaga yung spread, no. Again, kung nandun kayo sa broker na merong sent account, uh, walang problema doon, no? Kung okay naman, na withdraw naman kayo dyan, profitable kayo dyan. Okay lang yan. Ituloy niyo yan. Personal ano ko lang to. Personal opinion ko lang to. Pangalawa, is ayoko ng mga broker na nagbibigay ng bonus. no Let's say, 100% bonus. Kung ano yung deposit mo, tatapatan nila ng 100% na bonus. Let's say, nag-deposit kayo ng 1K. Tatapatan nila ng another 1K na credit. So, meron ka ng 2K na capital. Ah... Uh, Again, personal opinion ko lang to no. Kasi pag kagano, mayroong mga bonus. Meron din kalakip, kalakip kasi yan na rules no. Kung titingnan niyo yung terms and conditions niyan, ah uh, kadalasan no or hindi kadalasan most of the time talaga eh. Pag may mga ganyang bonus, merong required uh, lots uh, number of trades or number of lots na kailangan mo ma-meet bago kayo makapag-withdraw no. Again, Depende yan sa mga brokers, no? Hindi lahat ng ganoon Gawin nyo yung diligence nyo, tingnan nyo yung terms and conditions, itanong nyo, okay, meron ba kayong required na lot size or number of trades bago makapag-withdraw? Kung, wala naman, walang problema, no? Sinasabi ko lang sa inyo, yung based on my experience, no? Siguro, yung experience ko na yun, matagal na yun. Marami ng bagong rules ngayon. So, tingnan nyo, i-update nyo yung sarili nyo. Again, ako, hindi na ako updated sa mga gano'n Kasi nga, eto na, ginagamit ko yung broker ko more than 10 years na, no? So so again uh, gawin niyo 'yun gawin niyo lang yung diligence niyo. Yun lang yung ano, based on my experience no. No, uh, marami nang ano, marami nang updated ngayon na broker. Baka um, alam niyo 'yun, meron ng mga friendly rules para sa ating mga, mga retail traders na mga maliliit na na, na traders no. So tsaka ano, tsaka, may mga community naman sa ano sa trading community, mga healthy, healthy na ano. Huwag yung mga ano, mga toxic na community. Huwag na kayo pumasok doon. Uh, mga healthy community, meron namang matitino dyan, tanongin nyo na lang. Tapos kung marami naman yung mga ahead na sa inyo na gumagamit, nakakapag-withdraw naman, naging profitable naman sila doon sa broker na yun, ayun, at least magandang ano, sinyalis yun, no? Okay? So pasensya na hindi talaga ako nagde-drop ng ano ng broker ko. Hindi ako nagpo-promote wala akong dinadala na brand no. So do your own diligence na lang. All right guys. God bless. Bye-bye.